Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine. Welcome dito sa palatuntunang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi angkinin ang kagalingan at walang maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangangalaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Edgar Lusada Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa Doc Alternatibo o sa alternatibong panggagamot. Kasama po ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Holistic Healing. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe nakasulat po sa Juan, talata 1, kapitulo 9. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Nakasulat po sa Juan, talata 1, kapitulo 9. At marapat isabuhay mga ka-Doc Alternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Doc Alternatibo Newscast. Dito na naman tayo ka-Doc Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, angkinin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakaunang gagawin natin kapag sumasakit yung ating kalamnan, dito sa ulo, sa talampakan, masakit yung baywang ho natin at tila'y nahihilo ho tayo. Ang gagawin lang po natin yan, kailangan ho haplasan ng ating mga epektibong formula para maging maliksi yung ating katawan sa pamagitan ng ating HA Haplos. Nandyan rin yung ating Gotocola Liniment Oil na mabuti po na gamitin natin bilang isang magandang panghaplos sa ating katawan para hindi ho pabalik-balik yung ating nararamdamang sitwasyon. Ito rin yung Vaporite, ang essential oil, gamitin ninyo pang massage, pang reflex, napakadali pong ipahid, isabay itusok, then pagkatapos
haplasan ng HCH Plus. Pero huwag ang buong katawan dahil giginawin kayo, mas mabuti haplasan lamang yung balikat, yung tuhod hanggang talampakan. Yun ang haplasan, pero kung may mga pananakit ng joints natin, yung ating tuhod, ang gagawin natin i-hot compress. Pwede rin yung hot foot bath. Pagkatapos yan, ang gagawin natin, haplasan po ng HA Haplas. Ugaliin itama ang tubig, mga kadok alternatibo. Sa katawan, kailangan makainom tayo ng 2 litro ng tubig. Yung katumbas po yan is 8 baso kada araw. Pero hahaluan po natin ng 20 to 30 drops na fulvic minerals at yung magnesium ascorbate ang tubig para isaayos ang tamang sirkulasyon ng ating dugo sa ating buong akyat yung ating uric acid. Alam nyo, mga kadok alternatibo, kung meron kayong fulvic minerals at mga produkto ng dok alternatibo, especially na yung magnesium ascorbate, may sarili na kayong butika sa inyong bahay. Anytime na masama yung iyong pakiramdam, anuman ang mangyayari sa katawan, humihina ang pakiramdam, magamit agad at masolusyunan at maagapan ang simpleng dinaramdam. Isa sa mga patunay na tulungan dahil itinuro natin at sinundan. Narito ang kanyang testimonya. Nag-member dito sa Doctor Alternatibo at nag-cleansing po ako. Noon po kasi ang dami kong nararamdaman sa katawan ko. Nataon po na nagpunta kami dito, meron pong seminar. Umattend po kami. Nakita ko po lahat ng parang kaganda ka ako nung mga pinapaliwanag. Ngayon, nagpakonsulta po kami doon sa doktor na andito. May doktor po kasi dumating, guest speaker. Ayun po, nag-try po kami na mag-cleansing. Ay, napakalaking ginawa sa katawan. Tapos, gumaling yung ubo ko. Dati, yung ubo ko hindi humihinto Hindi yung ano. Tapos, gumaling siya. Tapos, tinuro ng doktor yung mga dapat kong gawin. Tsaka yung dugo ko noon, hindi regular. Nag-okay na lahat ng trabaho ngayon nagagawa ko. Dati hindi ako nakakagawa sa bahay. Ngayon, lahat. Parang hindi ako marunong mapagod ngayon Kaya napakalaking benepisyo ang ibinibigay ng mga produkto ng Dr. Alternativo. Yun pong mga senior ko na gustong matikman ang guminhawa katawan, makagawa ng regular sa bahay. Ay nako, kinukumbinsi ko po kayo na magpa-member na po kayo sa Dr. Alternativo at yung pong gagastusin nyo, mas higit po ron ang benepisyong ibibigay sa inyo sa katawan natin. Haba pa yung buhay natin. Parang magiging piling bata. Yun lang po at maraming salamat, Dok. Ako po ay muli si Brida Canlas ng Betes, Aliaga, Anabaisia. 69 years na po ako. Yan ang pruweba sa ka-epektibo na itinuro sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan ninyo ang pinakamalapit na branch sa Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Ang Doc Alternativo Center sa Agoo, La Union, SM Building, National Highway, San Joaquin Norte, sa Dagupan City, Pangasinan. Chimes Building, Borges Street, Dagupan City. Sa Ordaneta City, Pangasinan. Poblacion Alonzo Street. Sa Baguio City Branch, second floor, University Belt, Martin Building, Lower A Bonifacio Street, Baguio City. Sa tapat ng McDo, malapit sa SLU Main Gate. Ang Dok Alternatibo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa niindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis na sa sakit at mag-maintenance medication ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante, mahalaga mga kadok alternatibo na makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod
sa cleansing program sa natural megadose na vitamin CIB at dagdag pa sa patunay na kailangan na mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam sumunod sa cleansing program at natural megadose CIB ng Doc Alternatibo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Lalo na po kayo, Doc. Magandang umaga po. Ako po ay nakapunta po dito na ano po yung asawa ko na stroke po siya. Hindi po siya makagalaw. Nalalaman po siya sa hospital. Hindi na po siya makalakad. Hindi po may niya po hindi na po magalaw. Mas po yung high blood niya, yung cholesterol niya po. At saka po yung pressure niya, tumaas din po. Tapos nung dinala po siya sa hospital, binigyan po siya ng gamot ng doktor. Lalo po ako nakikinig sa radyo. Sabi niya po nito na yung pinalala ko po kung ano po yung magandang gamot. Sabi niya po at po, Dok, bigyan na lang po siya ng magandang gamot kung ano po natin yung sabi ko. Nung pinayo ko po siya ng gamot na binigay ko ni Dok, wala lang pong isang buwan, 2 linggo lang po isang linggo lang po siyang uminom. Unti-unti po siyang nagagalaw yung paa niya, tapos yung kamay niya. Hindi na po siya makapagsalita, hindi po siya makalakad. Yung kamay niya po, hindi niya po magalaw. Tapos po, nung nalaman ko na maganda po yung product nila, Dok, kung pinahilot po siya ng mga kape, saka po yung tubig, yung magnesium. Lahat po ng product nila dito binili ko po. Pinahilot ko po sa mister ko. Unti-unti po siya gumagaling. Wala po isang buwan na po. Yun, ayan po, kasama ko na po. Nakakalakad na po. Kaya nakakibig po. Yung salita niya, medyo po tayo. Di pa siya makadiretso ng salita. Pero hawa po ng Panginoon dahil sa dokot ng Bibo, hindi po siya gumaling. Kahit po dinadala ko siya sa doktor, hindi na po ako bumili ng gamot niya. Lahat po dito ko na po binibigay hanggang ngayon. Yun po, what yun na po bilang po maraming. Yan ang tunay na pruweba ng kagalingan. Hindi na po pabalik-balik yung kanyang nararamdamang problema, pero nung makarating dito sa Doc Alternatibo, sinundan ang cleansing program at ang natural megadose na vitamin C at hindi na ospital, naalagaang malusog ang pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa tinuturo natin sa Doc Alternatibo. Kaya sundan ho natin, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose na vitamin C IB, at mas mabuting daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar sa branch at sa loob ng 3 oras maintindihan ninyo yung napapakinggan sa alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang medical records o laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up at counseling pagkatapos ng seminar. At libre na ang check-up at counseling basta magpa-advanced registered lang po kayo dyan sa ating mga branch. Narito po ang mga schedule ng seminar. Naka-schedule din ngayong October 12, araw ng Huwebes. Naka-schedule dito sa may Legazpi City, sa may Impanta, Quezon at Iligan City, Kalibo, Aklan. Makakasama natin si Doc George, at dito sa Ubay, Bohol at Abuyog si Doc Jovi Rovel. Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko. Meron na po 7 days, 2 days pa lang na nasa epekto. Ibo, i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit. Ang tinig ng kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule.
Ngayong October 7, Sabado, sa Baguio City, matatagpuan sa second floor University Belt, Martin Building, Lower A, Bonifacio Street, Baguio City, sa tapat ng McDo, malapit sa SLU Main Gate. Ngayong October 9, Lunes, sa Aguo, La Union, matatagpuan sa MacArthur Highway, San Joaquin Norte, Aguo, La Union. Ngayong October 16, Lunes, sa Dagupan, matatagpuan sa Barangay 4, Burgos Street, Chimes Building near Golden Mami, Dagupan City. Ngayong October 17, Martes, sa Ordaneta, matatagpuan sa Poblacion, Alonso Street, Ordaneta City, Pangasinan, Tumenes Building No. 2 sa tapat ng Palawan Express. Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Doc Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng iSolution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee 200 pesos. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Abangan pa ang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance magpa-register na po kayo para makatanggap ng regalo at yung healthy foods during seminar. Libre na po ang patak sa Fulvic Mineral, iSolution, kasabay na ang promo buy one take one at buy one take two. Makaabil kahit hindi member dahil sa transition period pa tayo. Huwag pahuhuli ang susi para maka-avail ng promo. Magpa-advance, magpa-register na po kayo. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ng 40% na discount. Tandaan, 40% na discount sa door-to-door delivery. Narito yung hotline. Pwede hong tawagan 0946-967-3211. Aking uulitin, 0946-967-3211. Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternatibo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternatibo A to J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternatibo at A to J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternatibo at ng A to J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Dito na naman tayo sa ating pagpapaliwanag sa alternatibong panggagamot. Para sa herbal at natural na lunas, mga pamaraan nito sa pagsagot ng mga health concern, narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor Doc Edgar Lusada Dilibo. Ito yung hotline 0946-967-3211. Doc Ed, lumalala na po yung pakiramdam ko, di na po ako makakatulog. Ano po ang aking gagawin? Sleep-related disorders, no? Para bang sinasakal ka. Habang sinasakal ka, yung iba naman, yung paa, sumasakit, para may tumutusok, at napipigilan ka sa pagtulog. Ang iba naman, ibang causes, itong chemical causes. Umiinom ka ng sobrang kape or na-addict ka sa coffee, hindi ka makatulog niyan. At travel ka, umiinom maraming kape, pag uwi mo sa bahay, hindi pa naubos yung caffeine sa katawan mo. Yung mga addict sa alcohol, addict sa sigarilyo, sila itong tinatamaan itong chemical toxicity. So ano ngayon ang solusyon natin? Obviously, meron tayong solusyon. Yung Fulvic Mineral with spirulina capsule, isang kapsula, 2 kapsula, 3 kapsula hanggang 10 kapsula, depende po sa pangangailangan. Bakit ganon? Kasi ganito yan. Itong spirulina capsule ay nutrients. Fulvic Mineral nutrients din.
Kailangan ito ng utak. Ang nawalang nutrients, nawalang mga neurotransmitters, mga tinatawag na simple protein at simple sugar, yan po ang dapat na maibalik para po makatrabaho ng normal ng utak at may tama, babalik sa normal. Ito kasing spirulina plus fulvic mineral, magti-trigger ng production ng tinatawag na melatonin. Ano itong melatonin? Ang melatonin ay normal na hormones na produkto mismo ng ating katawan. Kapag gabi na, automatic, magpuproduce ang utak ng utos from the pituitary gland, uutusan niya ang endocrine system na magpuproduce na ng tinatawag na chemical, isang espesyal na chemical na papasok sa utak para matulog na. Uutusan niya ang utak to shut down. Huwag nang magtrabaho. Kaya yung mata mo, unang iko-command, mapapansin mo, aantukin ka. Huwag mong kakalabanin yan. Yan ang trabaho ng melatonin. It's a natural chemical from the body. Kailangan mo lang gawin, inumin mo ang spirulina capsules, depende sa need. May iba, 1 capsule, it's good enough. May iba naman, sobrang tinti na, nasa 4 capsules na sila, nasa 6 capsules na sila, nasa 10 capsules na sila. Ang kagandahan rito, nutrients po ito ng katawan. Na kailangan mo para mas malakas, may resistensya ka, at makakapagtrabaho ka ng normal. At ang kagandahan, nire-repair pa ang potential na damage na posibleng epekto nitong insomnia na merong napakaraming underlying causes na akin pong binanggit. Anong gagawin ko mawala ang maintenance ko sa high blood? Cleansing formula first. Kasi lifestyle disease kasi itong hypertension, no? High blood pressure. Hindi po pwedeng yung tablet o capsules na binigay sa iyo, palitan mo ng ibang capsule at tablet. It's not the right way. Kaya nga, walang isa mang medical doctor na magsasabing nagagamot ang high blood pressure. Kasi ang ibinigay nila is band-aid therapy, band-aid solution, pangtapa lang. Ang pinaka-solution kasi is ang lifestyle mismo ang i-address. Pero mahirap baguhin ang lifestyle kung walang gabay, kung walang eksaktong coaching, kung walang nakasulat na formula. May formula para baguhin yung sarap sa dila mo, yung gana mo. May formula yan. Ang iba't ibang tao, kung titingnan mo, may kanya-kanyang panlasa. Iba ang panlasa ng Chinese, iba ang panlasa ng Pinoy, iba ang panlasa ng mga Bicolano, iba ang panlasa ng mga taga Mountain Province, iba rin ang mga Cebuano, iba rin ang mga Maranao, iba ang taga Mindanao. Iba't iba sila. Yung iba, gustong-gusto nilang amoy ng bagoong. Bakit nagkaganito? Obviously because of the program. Yung nakaprogram sa isip mo. So, it's not easy to really change. So, paano to magkakaroon ng solusyon? Meron ako na-discover. Nakasulat ang formula, ang gawin mo lang talaga sundin mo. Simple, easy, wala kang ibang kainin sa gahan, tanghalian at hapunan. Yun lang isinulat para sa'yo. That is the real solution para sa may problemang ang dahilan ay lifestyle or lifestyle diseases tulad ng hypertension, yung sakit mo ngayon, yung mga kakambal nito tulad ng diabetes, ng arthritis, ng cyst, ng tumor, ng cancer, ng mga problema na tinatawag na degenerative diseases o mga sakit na pumapatay na dahan-dahan. Ito ang gabay sa panggagamot para sa herbal, natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo. Kailangan na makausap personal, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod ng cleansing program at natural megadose na vitamin C IV sa may mga tinanamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs. At isa sa patunay na tulungan, nakaangkin ng kagalingan. Narito po ang sumunod sa Doc Alternatibo. Pakinggan po natin yung kanyang testimonya. Ako po si Antonina Descalzo, nakatira dito sa Libertad, Abulog, Cagayan. Ang edad ko na po ay 67. So bago ka pumunta sa Doc Alternatibo, ma'am, ano yung mga karamdaman mo na alam mo hindi na malunasan, ano yung mga maintenance mo? Ay yung nung hindi pa ako nakapasok dito sa Doc Alternatibo, may migraine ako. Tapos laging araw-araw na pag 9 o'clock in the morning, masakit ng ulo ko hanggang 3 o'clock in the afternoon. Kaya lagi ako sa doktor noon pero hindi naman gumagaling.
magaling. Kaya pinabayaan ko na lang, binabaliwala ko na lang. Tapos nung nalaman ng anak ko na yung dito sa radyo, narinig niya, pumunta na ako dito dahil inutusan ako, nahanapin ko na tong Doc Alternatibo. Sa wakas, nahanap ko at nag-start na ako agad na nag-member. Yun mga kapatid, mag-start na tayo dito sa Doc Alternatibo. Ako nang talagang nakaproba dito sa gamot na to, na product na to. Lahat ay maganda talaga. Ano yung undergohan mo? Nag-undergo ka ba ng cleansing at vitamin C? Oo, kasi napanalunan ko na yung Doc ng first prize. Kaya naka-infusion na ako ng vitamin C. Kumusta naman sa'yo, ma'am, yung vitamin C at saka yung ating program dito ng cleansing? Sa wakas naman, Doc, wala na akong nararamdaman hanggang ngayon. No? Nag-infusion na ako, nawala na yung sakit ng ulo ko, at saka nawala na parang maintenance mo, wala na rin? Wala na rin, Doc. Yung kape na lang, at saka yung Colby. So, palakpakan natin sa mga kanina. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan dito sa Doc Alternatibo. Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko. Meron na po 7 days, 2 days pa lang na nasa epekto. Tibo, i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit. Ang tinig ng kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong October 11, Miyerkules sa Sorsogon. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong October 12, Huwebes sa Legazpi City, Albay. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong October 13, Biyernes sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong October 14, Sabado sa Naga City, Camarines Sur. Matatagpuan sa JA Abucar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Doc Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng iSolution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee 200 pesos. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Well, napakasarap pa sanang magsama-sama pero kinapos po tayo ng oras. Sa lahat po nating mga kababayan, mga ka-alternatibo, masakit man ang pamaalam, sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Luzada Dilibo, ako po ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapayapang araw at mabuhay ho kayo. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor
Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Radyo Balagon